Welcome sa ang YouTube channel, Chris Maria's Farmers Vlog. So ito ako guys, nakasakay ako sa pababa. Yan. Kasakay kami sa pababa, papunta ako doon sa tita ko. Yan sila kuya, uuwi na yan sa kanilang bahay. Ako, nakisabay kasi pupunta ko doon sa aking mga tita doon ako makikitulog. Ayan o, tatawid kami sa ilog. Ayan. Ayan o, ang ganda ng ilog o, ang linaw. Tapos nahulog yung cellphone ko sa tubig, kawawa. Wala nang pang-vlog si Tres Marias. Ako si Mitch sa Tres Marias Farmers Vlog. Ako yung panganay. Matarik. Ang oras guys ay alas 5 ng hapon. Darating ako doon gabing-gabi na. Kasi malayo pa. 2 kilometro pa siguro yung lalakarin ko. Nasa malayo kasi kami guys, nakabihasnan. Malayo tayo. Sa bundok kami nakatira. Kaya yun, ang layo ng main road. Aroy, tumama ako sa ano. Ayan guys, oh. Paakyat na kami ng daanan. Nabibigatan na yung kalabaw sa akin siguro. Kasi paakyat yung daanan. Matarik po siya. Kaya ayun. Bigat na bigat yung kalabaw. Hirap na hirap umakyat. Parang ang liwanag pa dito sa phone ko, pero ang totoo ay padilim na siya. Yan o, nakakatakot dito maglakad mag-isa. Kasi nakakatakot mag-isa dito sa bundok. Kaya langan, meron kang, ano ba yan? Meron kang kasama. My gosh. Ayan guys, oh. Naanuhan ako ng mga damo, ng mga kahoy-kahoy sa daanan. Ano ba yan? Just, oh God. Ano ba ito eh? Ayan. Munti ka na akong malaglag. Oh my gosh. Ano ba yan? Guys, pasensya na sa video ko. Medyo magulo, malikot kasi nakakatakot kasi. Panay ang balance ko kasi para akong ano dito sa loob ng pababa. Ayan. Matarik talaga, matarik. Nasa liblib tayo ng Pilipinas. Nasa liblib tayo ng lugar sa Pilipinas, guys. Yun. Kailangan magtiyaga kasi wala naman iba natitirahan. Nadaanan na namin ang mga tanim na balingoy or kamuting kahoy. Ang ganda. Ayan. Yung bahay namin, guys, kung makikita nyo, doon sa pinakadulo. Dumaan pa kami ng matarik na daanan at saka sa baba merong ilog. Tapos pag akyat doon, andun na yung bahay namin. Tapos pagdating dito, malayo pa rin yung aming pupuntahan. Ayan. Malayo pa rin. Gabi na. Tapos pagdating dyan sa dulo, meron ng kalsada. Doon na ako bababa dito sa pababa dito sa kalabaw. Maglalakad na lang ako papunta doon kila tita. Ayan guys, kung makikita nyo guys, wala kaming dinadaanan na bahay. Kasi nga, nasa liblib na lugar kami. Yung mga kapitbahay namin, ano lang,
5 bahay lang kami na magkakatabi, magkakapit bahay. Pero may kadistansyan nga din kasi may kanya-kanya kaming lupa, syempre. Medyo malayo-layo din sa kanila. Pero kung tatawag ka naman, magsisigaw ka, maririnig nila. Na merong tumatawag na kapitbahay. Ayan na guys, oh, may nakita na tayo, may nadaanan na tayong mga tanim na mani. Ayan naman po, may nadaanan tayong mais, mga tanim na mais. Malawak siya. Ayan. Nasa malayo pa rin kami guys, di pa kami nakakarating sa aming paruroonan. Malayo pa rin sa kalsada. Ayan. Nadaanan na namin yung lupa ng aking tita. Ito. Lupa na nila to. Finally, nakikita ko na yung main road or kalsada. So guys, ito na nga tayo. Malapit na tayo sa kalsada. Ayan. Andito na tayo. So dito na lang ako guys. Bababa na ako dito. At saka maglalakad na lang ako. Ayan. Dito pa rin ako sa kalabaw. Sa pababa. Dito pa rin ako. Ayan. Tara po. Dito na lamang ako. Dito na ako. Dito na ako. Dito. Uwi na sila sa kanila. Ako dito na ako sa kalsada. Ayan. Lakarin na natin. Ayan, sinundo ako ng aking pinsan kasi nga madilim na, mahirap na. Ayan na po. Andito na ako sa bahay nila tita. Ayan. Guys, thank you so much sa inyong pag-subscribe at sa inyong panonood. Thank you for watching guys.